Yeah, Pwede na lumabas? Secured lang daw yung CCTV. General, I just want to know, sino nasa loob sila ng Nasa lift ko kasi, nasa malapit na sa ano natin, sa exit natin. nakuha ng CCTV. May nakuha. Baka may makuha ko tayo. Itago niyo yung CCTV. Magkaputukan mo kung hindi na dumating. Exactly. Sino nasa loob? Saan? Kami po, Sa kanina, Marines. sa Marines po. Ang NCR, ang PNP nasa loob na sila. Pinapasok po kami kasi based on the reports at saka nakita namin sa CCTV, papasok na po sila sa mga Sino natin. sila? Mga NBI po. NBI agents. Pero confirm na nakita ko namin NBI best. NBI. At saka sinabi na, Ang sino kayo NBI? Yung main Tapos sabay entrance. Yung main entrance. dito po sa, hindi naman sila sa main dito sa lens ko natin. So, papatok so, siyempre pumatok din kami. Sa air o ano? Hindi ko alam po kung saan sila. Ang atin o sa police at marines. Nagpapaputok sila sa air o sa Hindi ko po masiguro na, but to make sure na Yeah, of course. Baril yun. ako po, nagpapatok din ako kasi ako yung nasa unahan to check sana.